Good morning! Ayan, day off ko nga ngayon at naisipan kong gumala. Pupunta ako kay Diwata dun sa Pasay. Chinat ko na mga pala yung mga friend ko para magpapasama ako sa kanila kasi di ko alam kung saan ang lugar ni Diwata. Sila kasi nakakaalam kasi napunta na yata sila doon. Ayan, let's G! Samahan niyo ako! Sige kuya, thank you so much. Hindi vlog to, my day lang to. Nasaan, King? Saan dyan? Yung maraming tao? Toot! Nakapagod maglakad. Kaya nga ma'am, sinanstop talaga. Mga alas 6 pa daw makakakain. Diyos mayo. Finally. Nakarating din. Grabe ang pila. Taray. Ang pogi naman nito. Ano yan? Sogo. Ay, sogo. Mamaya pa pong gabi yan, madam. Charis. Kaya na pagkatapos kumain. Correct. Papalamig. Ang pogi naman nito. Hindi ko yung nakalabas. Hindi ko yung muna yan. Aray ko. Grabe, ang haba ng pila. Hello guys, welcome to my vlog. Hello vlog. Taray, haba ng pila. Ano to? Ibibigay lang doon? Ba't warranty card? Kasi lang hanap pa kayo lang. Pasagit mo. Ay, may kalamansi mo. Hindi, dalawa talaga yun. Shout out from LU La Union, Diwata Kineme. Galing kami sa mahal na araw. Correct. Thank you. Asa yung card mo? Ay, nandun sa kanila. Ay, binigay mo. Baka dalawa na. Oo, King. Hindi ka na sabi, sorry ko, nagdalawa na isa. Hindi ko mapansin. King, yung card ko. Ay, nasa na?
Ito lang, kuko na. Pero salamat, may bayad yung tax. Ayan tao. Aray. Hi BFF. Solve. Solve na naman, siyempre. Sana si King. Tanggalin na to eh. Oo, pwede naman. Paano ba ang mga design ng... Ang dali lang mo, may ayun. Video nga! Hello! Shoutout sa Elio, madam! Shoutout sa Elio. Ako naman si Miss Elia. Thank you so much! Elia, yan. Elia Group. Elia Group. Yes. From Elio. Yes, yan. Taray. Meron pa siyang pa-giveaway. E-bike. 3 easy step. Taray, ganda. Ganda yan. Ma'am, pagod ka na? Yes. Anong oras kayo nag-start ng umaga? Ala, grabe ang aga na. Tapos sa gabi? Pero yung trabaho kaya namin kaso mainit lang. Correct. Dapat air condition to, no? Sa gabi, ma'am, siya anong oras kayo nagsasarado? Ay, 24/7 po kami. Ay, 24/7 talaga? Taray. Bakit? Ala, ma'am, siya inaaway ka. Aray. Ay, bak. Ma'am, bye! Thank you so much. Uwi na kami ng La Union. Oh, parang bitin nga eh. Hindi, may take out pa kami. Thank you so much. See you. Shout out nga sa taga La Union. Shout out from La Union, LU. Correct. Ayan, From Diwata staff. Correct. Paris Overload. Correct. Kama Diwata madam. Jen, I love you guys. Abangan po sa Batang Quiapo. Kami po yung Power Puppy. Ako po si Jinky. And siya naman si Lilina. Ay, correct. Ayan. Hello po. I love you all. Bye-bye. Bye-bye po. Correct, ma'am. Hoy, kuna o! At mga busog na kami. At ayun na nga, pauwi na. Diyos ko na, ang init-init. Pati na lang nakapayong ako. Ay, naku naman itong BFF. Saklit, wag mo nang bilisan BFF. Ano ba? Ang kipot mo. Ang kipot ko ha. ang kipot ko ka. Hindi naman ako naaanoan, be. Kakaasar naman. Sarado mo na. Ay! Ay, 10,000 by Timid, bigyan ang ato. Oh, para hindi na masira ang buwang kuwan ko. May kuwan ako, ito may Timel. Ayaw na bahala sa akin pag abang ang bantay-bantay dyan. Sa akin paninda, may